Mong natatrapik. Diego Bandido! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Bunalikol, bunalikol. Okay mga kabisyo, ingat-ingat po kayo sa lahat po ng mga nagbabiyahe. Especially yung mga biyaheng pa-south at biyaheng pa-anotang. Biyaheng pa-north. Mira ka naman. Oy, ingat-ingat po kayo sa mga pauwi na po lalong-lalo ka naman ng driver. Pag medyo pagod na, wag nang pilitin, garahe na, pahinga na. Pag sinabi kong garahe, uwi ka sa asawa mo. Hindi kung saan-saan. Baka ibang garahe ang pinupuntahan mo. O, diretso uwi sa bahay. O, eto na. Hindi na natin patatagalin to, Tang. Pag-usapan na natin to. Pinoy Aquaman. Nilangoy ang parte ng Ulutayan Island na 10 kilometro sa dagat papuntang People's Park ng Barangay Baybay, Rojas City. Oh, no! Oy, sa amin, lugar namin to, So, medyo malayo-layo din po ito, mga kabisyo. 10 kilometers ang nilangoy lang. O, hindi na natin patatagalin to, Tang. Logican na natin to, Tang. Ay, sige. Logican mo na yan. Logican na yan! Logican na yan! Or mga kabisyo, logican na yan. Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Boards, ang tanong bakit ba ginagawa ito ng iilan ng mga tao? Ano po bang meron ang makukuha sila? Ang basic na iniisip ng ilang tao dito is, syempre, para sumikat, para makilala, para mag-flex. Which is, totoo naman talaga mga kabisyo in some other way. Diba? Bakit ka gagawa ng isang bagay na publicly idodocument mo kung hindi lang naman kasikatan yung habol mo? Kasi kung hindi para sumikat ka, pwede mo namang gawin na walang video-video, di ba? Kung gusto mo lang may patunayan ka sa sarili mo na kaya mo, di ba? Did I make sense? But sige, let's dive deeper po sa ganitong pag-iisip ng mga tao. Logican po natin yan. Well, mga ganito po yan. People engage in some extreme activities such as swimming across oceans at documenting their experience for various reasons. Isa po sa mga rason dyan yung tinatawag nating achievement and recognition. Oh no! Successfully swimming across the ocean can be a remarkable achievement. Makakakuha po ito ng recognition and admiration mula po sa iba. And this will lead to a sense of pride and accomplishment. Pareho po sa mga kabisyo po natin, di ba? Yung mga kasama mo sa PTA meeting na mga officer na parang gustong angkinin na lang na sabihin na ako bahala dyan, sagot ko na yan. Halos lahat ng trabaho sinasabi, ako na. O tapos, yung mga inakong trabaho para ma-recognize, para makilala sa school. O yung problema, lahat ng inakong trabaho, karamihan, sablay, palpak. Edi wow. O wag sanang ganon. Well, marami pa naman po pwedeng gawin ng mga bagay-bagay. Pero yun nga, nakakalungkot mga kabisyo sa panahon talaga sa generation ngayon is there are more into mag-flex sa social media at kung ano-ano pa. Kasi ito yung isa sa mga dahilan dito, yung FOMO
yung FOMO na problema kasi ng generation. Pag sinabi natin FOMO, fear of missing out. Yung parang naiiwan ka, nahuhuli ka, kaya ginagawa nila to, sumasabay sila sa uso. Alright mga kabisyo, ang bilis ng oras natin. Ako may magpapaalam na po. Alam nyo naman, pagkagat ng dilim, Totoy na lab. Totoy ba to? Up next. Maraming salamat. Oy, salamat nga pala sa pagdalaw dito, Carl Padillo. Thank you so much for dropping by. Ako po si Diego Bandido, always saying and reminding you, on whatever you do it all for the glory of God. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!